guys! Good morning! So, today, excited ako ngayong araw na to kasi dumating na yung package ko from Young Living and it's my first time na bumili nung starter kit nila. So, I'm so happy and then I'm so excited na rin. Siyempre, lalo na yung mga kids kasi ang dami nilang napanood sa YouTube kung paano mag-mix ng mga essential oils. So, sobrang excited na sila and then dumating yung package lang kahapon. So, yun. So, gagawin na namin today is i-unbox yung package na yun. So, dumating yung package. So, kailangan, dahil nag-iingat tayo ngayon, so, nag-spray ko muna siya ng Lysol para lang safe. So, ayan, pakita ko sa inyo. So, I'm so happy and excited. So, here it is. Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya, guys. So excited na talaga ako. So, let's start. So, galing siya sa Young Living Philippines. Pero, okay. So, ayan. Sa Philippines. So, mag-start na akong mag-unbox, guys. Nakaka-excite. Kasi, gusto ko makita kung ano yung kit na i-order ko. Ayan siya. So, ayan. So, start natin sa ating so beautiful. Ang ating diffuser. And then, ayan siya, guys. Here is the diffuser. So, patayin natin siya dyan. And then, ito yung laman ng box, guys, ha. So, this one is the diffuser. And then, the red box. And then, ang favorite kit ng lahat. So, ayan. Ayan siya. So, nakaka-excite, guys. So, and mamaya open natin siya. Basta, ito yung laman ng ating kit, ng ating box. And then, product guide. So, yan. And then, what's this? What's this one? Wow. I think it's free. It's a peppermint 5 ml. I think this is free kasi according sa nag-offer sa akin. So, mayroon daw akong free bottles of peppermint. And then, this one is the what is this? I think this is the first manual. And then, okay. So, number na, guys. Okay. So, start. Saan tayo mag-start? I'm so excited. Okay. And this one is the receipt. Okay. So, ayan na siya. Meron siyang receipt. Okay? So, first, gusto ko itong, so relaxing. Ang bango niya. Nakaka-excite naman. So, guys, okay? So, start tayo, guys, dun sa ating diffuser. Okay? So, start tayo sa ating diffuser.
ating manuals ng ating diffuser. And then, let's open this up. Are you ready, guys? Okay. Ayan, kasi mayroong lang ako sa cellphone ko. Okay. Ayan siya, ang cute. Sobrang cute ng ating this one is called, kasi dalawa yung choices ng premium starter kit. The other one is this one is the other one is the Dewdrop. It's Dewdrop ultrasonic diffuser, and this one is Desert Mist ultrasonic diffuser. Okay? So, ayan siya. Ito yun, guys. Ito yung ating diffuser. So, mukhang pangmayaman. Ayan siya. And then, includes yan yung 3 parts. Ayan. What happened? Diba? Ay, okay. Ayan. So, ito yung ating Desert Mist ultrasonic diffuser. So, ayan. So, meron siyang 3 parts. Maybe ito yung nilagyan natin ng water and then our essential oils. And then, together with the charger. So, ayan siya. Ito yung charger natin. So, excited na ako, guys, kung ano yung benefits na matutulong na sa akin. So, ayan siya. And ayan siya, guys. And then, so, ang sarap talaga nito, guys. So, kami kasing mga mother, mga hands-on wife, or hands-on mother, sobrang stressful ang everyday kasi sobrang daming work sa house. So, kailangan mo talaga ng pang-relax. So, ayan siya. So, and then, let's open this one. Oh, nakaka-excite. According kasi dun sa premium starter kit, meron siyang 11 essentials inside. So, let's see kung tama ba. So, ayan. May sound effects. Ayan siya. And this one is nakalagay dun sa how to use the essential oils. Pero, ito siya, guys. So happy. Ayan siya. So, ang ganda ng box niya. So, yun. So, let's open this one. Charger. Okay, guys. It's so nice. It's so beautiful. Sobrang ganda ng box niya kasi ano mo yun, parang tingin mo pa lang nakaka-relax na. Sobrang colorful and sobrang bango niya, guys. Kahit hindi mo pa siya na-open isa-isa, sobrang bango niya. So, inside, meron siyang nakalagay na welcome kit, parang ganyan yan. New young living member. Okay, so later natin yung basahin. And then
So this one is lavender, frankincense, panaway, raven, citrus fresh, kupaba, gigis, I don't know, hindi ko alam kung paano basahin, lemon, and fibs and peppermint. Mukhang siya yung magiging favorite ko kasi sobrang relaxing ng amoy niya. And then, meron pa. Hindi pa natatapos dyan. Ay, ito, meron pa siya. I-open mo pa siyang ganyan. And then, inside, charan! May another stress away. So, meron tayong, ito yung pang 11. It's the stress away essential oil. Alam nyo guys, ang dami sa YouTube na mga video, parang nakaka-amaze lang kung paano nila ginawa ang bawat oils. Alam mo yun, sobrang nakaka-amaze talaga. Sobrang ang galing na ano. And this one is for what is this one? Parang mga pang-sample, pang-sampler ng mga essentials oil natin. So, yan siya. Ilalagay mo siya inside ng para kung gusto mo siyang i-offer or kung gusto mo siyang ibigay sa mga friends mo, kakilala mo. So, ayan, meron siyang parang mga pang pre-sample na small bottles lang. Pataka lang ng mga 2 drops or 3 drops of your essential oils. And then, ilagay mo lang siya sa kit na to, sa card na to. So, yun. So, mapaparamdam mo na sa mga friends mo kung ano yung kagandahan ng ating essential oils. And then, meron siyang free na what is this? Ninja. Ayan. So this one is Ninja Red. It is mixed fruit juice na siguro maganda ano to, mixed fruit juice drink from concentrate. So siya is combines the benefits of the wolfberry superfruit with essential oils to create an appetizing, wholesome beverage blend and enjoy its natural, delicious flavor daily. So, ayan siya. Iniinom lang siya ngayon. So, sobrang okay. Contains acidity daw. So, it is for adults only. Hindi siya pwede sa bata at sa mga pregnant or lactating women. Kasi nga, ano siya. And best served chill. So, yun. I-try natin to guys. Pero alam ko, sobrang maganda yung benefits nitong ating juice na to. And then, another one, ang free is roller. Nakita niyo ba guys? And roller siya para ilalagay mo siya sa ganito, I think. Yan. So, pwede mo na siyang ilagay directly kung saan may masakit sa'yo or gusto mo yung amoy niya. So, roller siya na parang ointment ba? Tama ba ako? Or sa roller siya na ginagamit siya for everyday living. Halimbawa, according sa peppermint ay good for post-exercise
And yun, yung parang ang sarap lang niyang amuyin. Cooling, stimulating, soothing. Yan. Yan. So, yun daw, parang it create a relaxing spa-like atmosphere kapag ginagamit mo yung ating diffuser. And then yun, topically, I mean, the roller is used topically. Improve the appearance of our healthy skin. So, ang una kong gagawin dyan, kasi tayong mga mother is stress nga sa sobrang daming work sa bahay. So, ang una kong gagawin is magmimix ako ng oil for muscle pain. According sa muscle pain, tingnan natin kung paano tayo gagawa ng muscle pain. I don't know kung meron dito, pero basta gusto ko siya sobrang dami ng oil. Sobrang daming oil. So, parang gusto mo lahat siyang bilhin. Pero, kailangan aralin muna nating mabuti kung para saan ang bawat oil. So, yun ang ating better na bilhin, di ba? So, nakakaaliw, guys. Ang color, ang ganda ng color talaga niya. So, relaxing. And, yan. Alam mo, ang dami niyang pwedeng gawin sa life natin. Siyempre, lalo kung meron kasi tayo, alam niyo yun, yung ako, sa part ko, ayokong nagtitake ng mga medicines kung hindi naman, kung kaya or hindi naman kailangan. So, mas gusto ko yung mga pinapahid lang. Kasi, di ba, parang minsan kasi ang hirap din na lunukin ng gamot and then sobrang mahal din ng gamot. So, yun yung mga ganun lang. Pero, syempre, kanya-kanya naman yun. Hanggat maaari lang na hindi ako iinom ng gamot at kaya ko yung pain. So, minsan talaga, hindi ako umiinom. So, ito naman, so feeling ko naman, makakatulong to sa akin kasi, so refreshing talaga ng kanyang mga oils. Alam niyo yun? Sobrang bango niya, and then talaga, alam mo yun, masyadong concentrated bawat bottle. So, yung 5 ml mo, so, parang ang dami-dami mo nang pwedeng gawin dun. So, basta mix-mix ka lang, and then watch ka lang sa YouTube, o kaya meron tayo sa mga Facebook na makakatulong sa atin kung paano makagawa ng mga blends. So, yun lang. So, kailangan ko sigurong magtiyaga din ng pagluluod. Pero, guys, yun, sobrang nakakakilig lang kasi, alam mo yun, parang nandun na tayo sa adulting. Kasi, di ba? Parang, alam mo yung amoy ng mga, mga amoy matatanda dati na parang, ang dami-dami nilang mga pampahid dyan. So, alam nyo, ang nakaka-excite pa, guys. Di ba, ang mahal ng serum, ng facial serum? Di ba, parang excited akong gumawa nun, guys. Kasi, pwede ka din gumawa dito ng facial serum. So, yun, mga pampakinis natin dyan. Kasi, diba, minsan, mas mag-better na mga naturals lang yung gamitin natin. Lalo sa mga pagdating sa mukha natin. So, parang yun, medyo kinikilig ako dun sa part na yun. Kasi, diba, kailangan pa rin nating maging fresh. Lalo na kapag mga nasa bahay lang. Lalo ngayon, panahon ng pandemic, guys. Diba, hindi ka naman lumalabas ng bahay. So, hindi ka naman nagbibihis, hindi ka naman nagbi-makeup. So, parang medyo naka-rest din yung face mo.
So ngayon, ang gusto kong unahin is talaga facial serum and the muscle pain reliever. Diba? So, abangan natin yun guys sa susunod nating mga video kung paano. Pero dun sa nag-offer sa akin, parang thank you tita kasi parang ngayon pa lang gusto ko na siya. And then yun. So guys, abangan niyo yung mga susunod natin. Mga ano tayo eh, mga wais na misis. And syempre, ay guys, meron nga pala akong 4 na anak ha. So, excited sila kasi gusto din nilang mag-mix ng oils. So, parang, so, once nga may napanood yung anak, Mami, okay pala to pag meron kang mga mosquito bites and meron kang mga rashes. So, pwede ka din gumawa nun. Oh, diba? Ang dami nilang alam. Mas may marami pa siyang alam kaysa sa akin. And then, hindi pa ako nakakapanood ng mga YouTube about sa mixing. Pero, sila yung pinapanood ko kasi mas marami silang time kaysa sa akin. So, ayan guys. Mag-upload ako ng video about sa paggawa ng mix today, okay? Okay, bye! See you again! Ako nga pala ang wais na misis ng Lokban, okay? Bye guys!